Gagawin na ang panunuten, kasla ayos di tanong kay karayan. Tumamin sana daiti agarigatan, tumamin sana damet iti pagnamayan. Kasta tibiyad tayo dito'y lubong, amin nga banag ket lumabas. Inuras-uras nga masuksukan, at dati damay at daki narigan. Wala problema nga panpalunuten, rumwar kain ka nga iuken. Inasaya at nga solusyon ay ta problema. Henry katibiyag nga inka sang-sangwen, kasta tibiyad tayo dito'y lubong, amin nga banag ket lumabas. Inuras-uras nga masuksukan, at dati damay at daki narigan. Basta tibiyag tayo dito'y lubong, amin nga banag ket lumabas. Inuras-uras nga masuksukan, at dati damay at daki narigat. At dati namay at daki narigan.